Gandang size mga toy. Ayan na, kinakadala toy. Ayan na. Yun! Sabi ko sa ito yun. Oh, di ba? Sa pulpit mo kayo. Oy, malaki to. Oh, grabe oh. Oh, pero mo di kinagat. Pero huli siya. Oh, grabe kung mga ganyan. Ano to? Kung sa paligyan ito mga pito siguro, no? Pito 1 kilo. Ganyan, ang laki oh. Congrats to eh. Sana nag-enjoy kayo din sa munting fishing spot natin. So, sana. Ay, kakatawan siya mga toy sa ano. Kaya. Hala. Grabe, unli strike dun sa kabila. Nakadali na ka, Choy? Patingin. Ayan na, pakita natin yung huli ni Kachoy Aris. Shoutout dyan sa misis ko na Yun very na. supportive sa pagpipishing ko. Yun. Shoutout dyan sa mga fishing brothers, kila Jojo Corpus, sa Yun. Alexis Tevez. Dito na tayo sa bagong bayan. Support and fish on kay Kachoy. Yun, thank you. Yun mo to yun, nakadali na si Kachoy Aris. So, yun. Di pa rin pa pinapayagan na misis nila. Hindi, may mga pasok pang gabi. Ay, may pasok pala sila. Yun, mga Katoy, dun muna tayo. Iwanan muna natin yung si Kachoy Aris yan. Sige. Kachoy, sisitap muna ako. Sige, fishing ka muna. Okay. Sila si Papaching andito. Ay, Papaching, nakadami na rin nila Papaching mga Katoy. Oh. Ito yun, no? Yun, oh, yung piling-pili. Oh. Ang dami na pala. Pulahan mga Katoy. Oh. Ayan, oh, the best talaga yan. Piling-pili sila pag tumira talaga dito eh. Floater yung sit up dito mga Katoy. Punta kayo dito, maganda. Tapos makulat-makulati dapat. Yan ang labanan dito. Ang daming huli. Yan, sit up na tayo talaga mga Katoy. Pasensya na, medyo mahaba na yung intro natin. Ayan na mga Katoy, dito na tayo sa may ano, respect tayo ulit. Oh. Andito yung mga tatang grupo. Oh. Si Papaching andito sa Kuya Bilog. Kasama natin ulit si ano, si Kachoy Aina, saka si kanyang ano, kabiyak, si Kachoy Rodolph Biniyak. Yan, kanyang biniyak. Yari. Ang dami na pala dito. Ang lupit. Medyo tinangali tayo. Ayun, malaki na. Ayan oh, ang dami ng kabataan dito mga Toy. Yan dapat tularan mga kabataan oh. Oo. Na iwas sa bisyo. Okay lang tong bisyoin nyo, ano, pamimisig, pamimingwit, may ulam na. Di pa masisirmonan ng magulang kasi di pa saway. Ayun, mga shoutout sa mga katropa natin dito, mga kating natin, mga kabataan. Ayun, binaon na. Ah, binaon na. Nilubog na. Nilubog na yung iyo. Biray mo na. Ay, sus, Ginoo. Ayan mga to, yan, ayan. Bali, bottom na may floater. Bottom yung sit up dyan sa kabila. Kung gusto nyo naman medyo malalapad doon mga to, sa kabila. Kaso mahirap yung ano, malayo-layo lakarin. So dito ako nakarbis so nakaraan mga to yun. Yan lang. Tsaka dyan. Yan. Ayan o. Punta na kayo rito. Napakadami kasi okay na no? Kakasitap mo lang nakadami. Ayun. Cuts and give tayo gagawin natin kasi meron pa naman sa bahay. Nakadaing yung ano ko doon. Mga nadali nung isang araw. Yun. Sitap mo tayo. Sabi ko sa iyo kasi ito yung mga gusto kong mga size. Oh. Yan. Ayos ka dyan. Ayos na yan. Yun. Shoutout sa mga kabataan. Oh. Ay meron din oh. Naku, yari tayo. Child abuse. Nakaubad. Isa na kayo mati sa ano, yung mga bad word yan natin. Nalagyan natin na ganyan. Ginagawa mo. O kaya i-mute natin. Ang dami yung ano mati. Ang dasas. Kaya dito na tayo. Sa may spot natin na nakaraan. Yan, si Rodolph Bandianal. Isa na lang ng pamiwas, baka mamaya magsabot-sabot. Ano kasi yari, okay ka lang? Okay na. Panginoon ko. Plastic. Ganda nun ha. Diyos mio. Sus, Ginoo, Panginoon ko. Naalala ko yun si Bayaw ko tuloy si ano. Shoutout nga pala kay Bayawan. Bayaw na ulahan at suela. Kaya narinig ko sa kanya, Panginoon ko. Expert siya na ganyan. Ay, yun, may pahanap pa si Mayura oh, makatay. Biscuit po tayo oh. Meron na yan, thank you kadoy. Hello guys! Hello! I-snack po tayo.
Nabayabas na ng mga mandaragat. Shout out Batang Habay. Batang habay na. Bawal nakaupad dyan. Tatakpan natin ng heart. Yan ang kinakagata to. Yan o. Yun! Sabi ko sa ito yun. Oo, di ba? Sa pulpit mo Kaya kayo. mga to, hindi na tayo na zero. I-upload na natin to. Balak mo dyan. Ala, laki oh. Kuya Rescue. Lumalaki din kayo. Oh, yan, pakita natin dito. Kasi Ares, nakadali oh. Oh. Sila lang nakakahuli. Ang laki. May betsin kasi to, may betsin. May betchin. Lagyan natin. Sayang kuya. Pikachu yan. Leo. Meron ka na ng pambaon sa akin yan. Dalaw si Kuya Rodolfo. Grabe. Ito yun. Surti. Doon din sa spot ko na. Galing nga. Maliit. Sabi Kuya ko ako sa'yo. lang yung maliit. Ibalik niyo yung maliit. Okay na yan, girl. Ito yung aking tinakbo, hindi yun. Grabe, ganda sa spot yun. Yun mga tayo, bali. Siguro yun na lang po muna siguro to. Or sige pa. Hanggat di pa tayo nagpupulis to rin. 5 seconds challenge ba yan? Palitan. Ano kayo chinilog na? Ginagawa mo. Malaki ay talaga naman po. Ganda. Ganda ng size po. Wow! Shout out kay Kuya. Tanggalin natin yan. Uy. Sumabit pa sa Rias. Tanggalin natin. Oh. Nakapinti pa pala yun. Nakadalis. Ay, oh. Grabe kung mga ganyan. Ano to? Kung sa palengke, ano to? Mga pito siguro, no? Pito 1 kilo. Ganyan, ang laki oh. Congrats ka to eh. Yan, sana nag-enjoy kayo din sa munting fishing spot natin. O sayang. Basta yun dun sa matambang yung laki ka sa'yo oh. Nadalin mo na yung pang 2 guhit. Makawala pa, sayang. Sayang yan. Padalin tayo natin. Padalin rin, pla-pla. Plastic. Makakagalitan tayo. Bumawi. Ito, sa pwesto ni Kachoy, ayan. Lupit. Kaya ayaw kumalis dun eh. Grabe, mas malaki sa grabe, para sa ano yan. 3 kilo. Tama na no? Natutaba na yung tatay ano ah. Si Tatay Arthur ah. Big tawa na no? Walang salitang big. Big tawa na no? Dami tayong pang-ayuda natin mga spot na to. At dahil dito sa spot, marami tayong naging kaibigan. Nag-enjoy si Kajoy. Saka si Kajoy ay na. Oo, dyan lang talaga. Sige, grabe itong spot na to. 3.2. Yan lang talaga mga kayo. Nag-enjoy talaga si Kachoy sa rito. Kala mo Kachoy, mga sandali. Oo, nakatago lang sila eh. Laban sila ng laban. Oo nga. Ang dami na. Choy, yung gusto yung bulati mo. Nino. Asa sila? Oh, yun pa sila. Ayan, para umuwi na tayo. Malapit na dito.
Uy, ay, malaki to. Oh, grabe oh. Oh, pero di kinagat. Pero huli siya. Di naman lubog yung ano. Ayan, ang tatoy. Bebe. Kanina pa kami mga harvest, hindi pa lang lalagay ko. So kukuha lang tayo ng konti na ano, pang ulit. Grabe, ayan na naman oh. Oh. Oh, tinakbo na. Uy, ito malaki. Ha? Ah, yan na. Bilat. Malaki. Malaki, malaking ang biyaya. Grabe, huli oh, malaki. Malaki, gaano kalaki ang katay? Oh, nakawala na naman. Siguro siya. Oh, yan oh. Pinapainggit mo yung mga brothers mo ha. Nakatulog ngayon yan Mga tulog ba? Panggabi. Mga kapising brothers pala yun. Shoutout sa inyo. Tulog lang muna kayo dyan at kami liliwas dito. Sina Jojo. Ayan mga tayo, yung situation natin mga tayo. Kala mo nakipistahan. Pero mga tayo. Kakatawa itong ispat mga tayo. Yan o. Hello. Kala mo mga galing kasalan eh. Nagkakatawaan sila. Nagkakatawaan sila mga tayo sa ano. Ayan. Hala. Grabe, only strike dun sa kabila. Nag-enjoy yung mga kabataan talaga. Yan dapat ganyan na lang gawin nila. Kaysa yung kung ano ng bisyo matupag. Ayos. Good work. Peace on sa inyo mga kabataan dyan sa ano, Bagong Bayan. Ayos yan ginagawa niya. Ang daming huli. Ito yung huli namin mga tayo. Oh, ang dami oh. Grabe. Tapos puno pa yung isang cooler no. Dami oh. Nasa ano siguro to, mga 5 kilo. So yon mga toy, bali uwian na ang grupo. Sila Papaching pala nauna na. Tsaka si Kuya Bilog. Si Aris, ito yung huli niya. O yun o. Konti lang. Ayan. Talo-talo na to. Paksiw. Ayos. Yan, nice banding kachoy. Yan, maraming salamat sa inyo mga katoy. Sige. Thank you. Sabay-sabay na tayo. Thank you. Sa lahat na nakasama natin dito. Kay Rodolfo, yun. Kasi Ayana. Ayana po ra. Ayana Bora. Yun, salamat. Thank you katoy. Katsimgi ba ko kanina? Thank you po. Katoy. Maraming salamat mga katoy. Grabe itong fishing spot natin dito. Sus, Diyos ko, ang dami rin nakasama mga anglers dito. Tara. Thank you mga katoy. Nagtsaga ng load. Thank you po. Bye-bye.